Liquor ban muling ipinatupad sa Pura, Tarlac. Silipin sa report. Ipinatutupad muli ang liquor ban sa Pura, Tarlac. Matapos imungkahi ng Municipal IATF, nagbaba ng executive order ang alkalde ng bayan kung saan nakasaad na mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta at pag-inom ng anumang uri ng alak o nakalalasing na inumin. Sa kauna-unahang pagkakataon po, nagkaroon tayo ng positive COVID case sa Barangay Maungig. Nagkandak tayo ng contact tracing na kung saan po dalawa dun sa first generation natin na-involved na nakipag-inuman na para po masugpo ang COVID-19, kinakailangan pong i-ban ulit ang alak para maiwasan po ang mabilisang pag-spread ng COVID virus. Aprobado rin ng mga residente ang liquor ban. Para iwas na rin po tayo sa COVID-19. Tsaka iwas din po sa disgrasya. Wala namang nabanggit sa executive order kung ano ang parusa sa mga lalabag ng kautusan. CJ Torida, Balitang Amyanan.